Hello, Ben. Ayun na, oh, tignan mo, naka-upload na. Hindi pa man tayo nakakabalik. Tagal ko mas mabagal. Hindi, mabilis lang. Ano mamaya na si Daddy yan? Sisigaw din tayo na. Si Daddy. Mami, di ba pagka nakabigyan, pagkahagi sa akin, video mo lang tuloy-tuloy. Pag nasa baba na, Hindi mo makikita doon sa baba. Tanggalin mo yan ah. yung ano po, Yan bag mo para hindi ka maluga. Ah, oo, bibigay sa ito, maghahawak ng bag. nakabidyo ba? Kaya mo lang yung kumunti na lapit. Yan, una mo yung baba, Mi. Dito, hindi, dito mo kunin sa ano natin. Teka lang. Oh, Paa. sa paa. Zoom mo, tayo kayo sa baba. Ayos ba, Ma? Parang yung wampor na to. Bakit? Boy, isipin mo nga kung saan mo gagawin yung ganito. Hindi mo magawain sa Maynila, no? Kapit na kapit ka nga dyan eh. Sulit? Ha? Ayaw. Sa Bumitaw ka pag okay ka. Bitaw ka. Hindi mo lang okay. Sa kabataan. Hindi pwede dito yung ako. Matapag-tapag pa ako yung takot. Hindi pwede. Tingin ka sa baba. Ayaw ko nakakaya. Oo lang. Ayaw ko. Kaya mamaya na ako titingin. Ay, muna mo, Mami. Malapit na tayo. Stop muna. Mahirap pag ano. Hindi pwede talaga dito sumakay. Ay, no, may kumukuha sa atin, Mga no? ano. Yung mga talagang takot. Ako matapang-tapang pa ako eh. Maganda dito si Ako si Papa. Ma'am Rivera. Si Papa hindi po pwede dito. Si Ma'am Rivera,